Nagtapos ang 49 na trainees ng Mobile Skills Training Project na inulunsad sa Binalonan, Pangasinan. Flagship program ito ni Governor Amado Pogi I. Espino III na layong bigyan ng libreng skills training ang mga Pangasinense na nais makahanap ng trabaho sa loob at labas ng bansa. Ang ating provincial government under the leadership of Governor Pogi Espino na ini-implement ng Provincial Employment Services Office in partnership with TESDA and the LGUs. Na lahat ng municipalities and cities within the jurisdiction ng province ay pupuntahan. So regular yon na program na kailangang mapuntahan lahat ng mga LGUs. Kaya naman sumailalim sa 15 araw na pagsasanay ang mga trainees para pag-aralan ng basic carpentry at basic electrical at maintenance installation. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na dinala ang MSTP sa bayan ng Binalonan. Pinatunayan naman ng mga kababaihan na kaya nilang makipagsabayan sa mga kalalakihan sa paggamit ng mga equipment o tools na ginagamit sa carpentry. Pinapakita po namin na kahit babae po kami, kaya po namin gawin yung mga gawain ng mga lalaki, kagaya ng mga paglalagare, gamitin yung mga tools na mga hard tools, mga electrical tools, at saka kaya din po namin yung mga gumawa ng mga cabinets. Sa Bani, inilunsad din ang isang mobile skills training project kung saan sumabak sa basic cookery ang 30 trainees. Tinuro sa kanila ang tamang preparasyon ng pagkain at mga pangmerienda na maaaring ibenta at pagkakitaan. Labis naman ang kanilang pasasalamat sa mga natutunan. Governor Espino po, salamat po, maraming salamat po sa binigay niyong training sa amin. Nagpapasalamat po ako kasi na marami kaming natutunan kasi mahilig po talaga ako sa pagluluto. Nabigyan din sila ng mga starter kit na maaaring magamit sa pagsisimula ng negosyo. Nagawaran din ng certificate ang mga nagtapos na trainees ng MSTP. Ayon kay Provincial Peso Manager, malaking bagay ang skills training para mapababa ang unemployment rate sa probinsya ng Pangasinan. Sa katunayan, masyadong mababa ng ating unemployment rate for the first and second quarters of this year. Nasa 4 point plus na lang eh. Dating 6.8 yung unemployment rate, mga less than 5% na lang yan. Sa ganitong paraan, mas maraming oportunidad pa ang maibibigay sa mga Pangasinense na makakatulong sa kanilang paghahanap buhay. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.